55 birthday ng aking nanay. Nasa heaven na po siya. Sigurado ay nagsimula na po ang Regional Cagsawa Street Dance Competition. It's still the love month. The last day of February, and so Usapang Bukasyon ACI will continue with another episode on love. Last Friday, February 21, episode 26 ay pinamagatang Two Saints, One Great Love, referring po to Saint Ignatius and Santa Rafaela. Ngayong episode 27 ay pinamagatang Love is More Than You Think. And for this, we invited two young people together. Let's learn from the youth of this generation. Aalamin natin mamaya ang kanilang mga kwento. Sobrang excited na kami na ipakilala sila sa inyo, ang ating mga guest. Pero bago ang lahat, babatiin muna natin ang aking co-host. Sa Giraray, si Sir Net po, magandang hapon, maray na hapon, maayong hapon sa tanan. Advance birthday greeting kay Marilyn Lavador at sa lahat ng mga ipinanganak ng leap year. Shout out sa lahat ng mga kabataan, especially kabataang Pinoy, especially kay Hana at Joe Francisco, at sa lahat ng mga sumusuporta sa Usapang Bukasyon ACI, labi na ang Ako Ang Papa. Ang episode natin ngayon, hapon entitled, Love is More Than You Think. Mapaisip ka talaga, oo nga, pag love, gugma, pag-ibig, ang pinag-uusapan, oops, huli ka. Ano agad ang nasa isip mo sa tuwing pinag-uusapan ito? In this episode, we will be led to appreciate the deeper meaning of love beyond what people usually think and uncover what love means in different contexts and level. Wow! Curious na kami anong isi-share ng ating mga kabataan na guests ngayong hapon. Okay, at ito na nga ang ating mga panauhin sa hapong ito. Welcome po and please introduce yourselves. Good afternoon, and brother. Hello po. Good afternoon po. Please introduce yourself. You may start. Ate muna, si ate. Si ate muna. Hello po. Good afternoon po sa lahat. Ako po si Amabel Mancha from Bohol po, ACI Pre-Postulant. At teacher. Po, teacher. Okay, thank you, brother. Thank you po. Hello po. Good afternoon. I am Seminarian Marlowell Darian from Mater Salutis College Seminary, a third-year philosophy seminarian. So, yeah, from Albay. Thank you and welcome. Umpisahan na agad natin Yes, po. sa ating pinakaunang question. Wow. Sa Sige. ating napakagandang title ng ating episode, Love is More Than You Think. So, we will be learning from you guys. And then, we start with our first question. When you hear the word love, gugma, pagkamuot, pag-ibig, what's the first thing that comes to your mind? It can be a feeling, an image, or any thought that comes to you, and why? Sige, sige. Ladies first daw po. Yes, Ako po. yes. Oo, sige po. Sige po. Every time I hear the word love, pinakauna ko po naiisip ay sacrifice. Mhm. Yun po. At saka, yung feeling, peace, alam mo yung assurance, assured, yun po yung pinakaunang naiisip ko when I hear the word love. Amen. Yes. Okay. Sige. Apo. Bro? Sa akin, sister, so parang yung unang pumapasok sa isip ko is none other than puso, heart. So kasi, di ba, when pag masaya tayo, parang sumasaya rin yung puso natin. So, kapag nasasaktan, of course, doon din tayo nakakaramdam ng mabigat. So, the heart represents the emotions natin. It represents our emotion. So, sa puso natin, parang nagmumula ang pinakatotoo at pinakadalisay na nararamdaman natin. So, that's all.
Okay. So, can you please share with us briefly your experience of having been loved by someone that made an impact on your life? What was it like? How have your choices in life been shaped by the love you have experienced? Um, yung experience ko po ng love ay from my family. Especially po sa parents ko, sa mama at sa papa ko. From being a kid up until now na I'm an adult, minamahal pa rin po ako kagaya nung paano nila ako minamahal nung bata pa ako. Inaalagaan. One specific experience is pag pumupunta akong trabaho, tapos basa yung likod ko, na naka-uniform, nilalagyan talaga nila ng towel. So, that gesture has made a very big impact in my life na sobrang mahal ako ng mga magulang ko. And growing up, knowing na mahal nila ako, that allowed me na mag-aral ng maayos, pilitin na makapagtapos sa pag-aaral, makatulong sa kanila, yun po, at saka maibalik yung pagmamahal kahit hindi ko man yun mapantayan, kasi alam ko walang makakapantay sa pagmamahal ng magulang sa anak, pero at least with all my heart mabigay ko po yun sa kanila as a daughter. Yun po. Thank you. Okay, brother. Siguro sister, iba naman sa akin. Parang before to na pumasok ko ng seminary, siguro kung may isang experience, so besides from family, about love na talagang nagmarka sa akin is siguro yung first love ng high school. Parang it all started na classmate ko siya and magkaibigan, and we talked a lot, nag-share ng struggles, so hanggang sa mas malalim yung samahan namin. So, and with that, parang tinuruan na ako ng magmahal, and hindi lang tungkol sa pag-ibig, of course. It's about choosing to care for someone. And kahit minsan mahirap. And hindi lang siya tungkol sa feelings, kundi sa commitment and pagiging mas mabuting tao dahil sa pagmamahal sa iba. Okay, so yours is romantic love, magkaibigan na nagkaibigan, and then Teacher Amam is saying about love for family. Okay, so we put that in the category of human love. Okay, so our next question will be, how would you differentiate the love of God, God's love from human love? Yan. Anong kaibahan ng pagmamahal ng Diyos sa pagmamahal ng tao na marami kayong natutunan? In fact, it has shaped your choices, no? Naging maayos, nag-aral ng mabuti, etc., naging mabuting tao dahil naranasan na mahalin. Okay, and then how would you connect, and then how would you make sense of it? Yung we are now actually like having the similarities and dissimilarities ng love of God and human being na feel nyo pareho in different contexts. Ladies first, or Ako pa rin po. ikaw pa rin po? Ate first. Ako pa rin Sige. po, sister. Ate first. Siguro po, para po sa akin, God's love is perfect, unconditional, tsaka boundless. So, in my experience, kahit ang dami ko ng pagkakamali, pagkukulang, tinatanggap pa rin niya ako. So, it is a love that gives without expecting anything in return. Yung pagmamahal na nagsusustain, nag-heal, at patuloy na binibigyan ako kung ano yung nakakabuti sa akin. Kahit na paminsan-minsan, yung mga plano niya hindi ko minsan naiintindihan. Pero alam ko na yung pagmamahal na yon, walang katumbas, walang kapantay. At alam kong hindi ako iiwan kahit anong mangyari. Tapos yung human love po, minsan
natatied sa ating mga emotions. Minsan naapektuhan sa mga at sa human love, minsan din nagsisik ng validation, reciprocation, or fulfillment from others. So, pero with my experience of human love, dun ko po nakita yung specifically sa pagmamahal ng parents ko, dun ko po yung nakita yung manifestation ng pagmamahal ng Diyos sa akin. So na mahal para talaga ako ng Diyos kasi mahal na mahal ako ng mga magulang ko. Kasi of all the people, sila yung naging magulang ko. So I know I am loved by God through my experience sa pagmamahal ng Diyos sa akin, sa pagmamahal ng mga magulang sa akin. Yun po. Bro? Naka-mute? Sorry. Yeah. Okay. So, as Ate have said na God's love is unconditional. So, of course, ibig sabihin nun, walang kapalit. Kahit kaano tayo kahina, kahit gaano ako kahina, kahit gaano maraming flaws, maraming pagkukulang, kahit kailan God never failed to love us. Hindi siya nagsasawa sa atin. So if I have to differentiate with human love, parang ang pagmamahal ng tao, of course, madaming conditions. Dapat mahal mo, mahal ka din dapat. And minsan mahal ka lang pag okay ka, pag may kailangan, or pero pag nakita nila na hindi ka perfect, hindi ka okay sa kanila, and doon nagbabago sila. And kung ang pagmamahal is, one thing I've realized na kung ang pagmamahal sa kapwa, of course, ay nakaugat sa pagmamahal ng Diyos, magiging mas patient, magiging mas forgiving, at magiging selfless. Kasi hindi lang ito tungkol sa mga gusto natin, kundi tungkol din ito sa pagpapakita ng pagmamahal ng Diyos sa pamamagitan natin. Beautiful experience, no, that we can really say that lahat ng pagmamahal na natanggap natin is because the Lord allowed it. The Lord parang binigay sa atin lahat, especially we start with the love of family for us, the unconditionality of the love of our parents for us. No matter what, nandyan pa rin sila ng pamilya. After all has been said and done, it's a family who will be there with us, for us. And we have to look beyond that, and it's the giver, it's the Lord na binigyan ka ng ganitong klaseng pamilya, ganitong klaseng istorya, etc., etc., dahil for a purpose, for a cause, no, yung ganon. And then but we can really see then the difference between how the dynamics of human love and then the dynamics of God, na wala talagang condition. Sometimes we even say unconditional, pero minsan may condition pa rin, may nakatali pa rin. Dahil tao din eh. Kahit sa pamilya, may tali yan. Pero ibang-iba si Lord. So, pero lahat ng love na natatanggap natin, lahat yan galing kay Lord. So, mamaya madugo yung question natin towards the end tungkol dyan. Pero for now, let's just be aware of how God also uses our loved ones to really love us, to empower us, to heal us, to comfort us, to feel His love through the people who love us. It can be family, it can be yung romantic love, it can be friends. Ang dami. Pero makita natin, ito yung mga regalo. Pero beyond that is the giver. Lord, salamat. So after all has been said and done, everything has to be attributed to God kasi the Lord is the source of all these blessings. Pero ang saya-saya magmahal at mahalin. Yan. Okay. So, at the moment, who is at the top of your love list? How do you express it, and what is your favorite love language? If secret and love list, okay lang po yun. Pero what's your favorite love language? Pero pag hindi secret, okay lang din.
Pero pag secret, okay lang din. Yung love language, kung ano lang pong kaya i-share tungkol sa question na to. Sige, ako po pa rin yung mauuna, sister. Yeah, ladies Sige po. first. Secret. Ano po? Siguro yung nasa top ng love list ko, unang-una yung Panginoon, tapos sa ngayon yung family po. Yan po, sister. Ini-express ko yung pagmamahal ko. Siguro yung giving love language ko ay pwede po dalawa, sister. Uy, pwede. Yeah. Ano po, acts of service at saka words of affirmation po. Yun po yung favorite giving love language ko. Yun po. Tapos yung receiving love language ko po, ganun pa din po, sister. Acts of service at saka words of affirmation. So, minsan kasi, marami akong mga doubts. Kaya paminsan-minsan kailangan akong i-remind at i-assure ng kung ano yung pagmamahal na yon. Kaya yun po yung favorite na love language ko po, sister. Sisingit muna ako ha, bro. Sisingit muna ako, mag-comment muna ako dito kay kay teacher kasi yun, actually very short ang notification yung itong pag-invite sa kanya. And then I was really expecting a no answer, but she said yes. And then I know how busy she is, as in grabe, sobrang busy, as ayan no, nandiyan kasi pag nag-uusap kami nito, in the midst of yung parang surrounding the children, "Oy, Jerome!" Parang magano kasi gano'n siya, parang ang daming levels na tinuturuan, may mga extra pa yan hanggang gabi pa yan, minsan walang tulog. So I was expecting a no, but she said yes. So that's service. So that's your love language. I'm sure hindi para sa akin, love language kay God. Yun, very clearly. And then parang gusto ko nang umiyak. Kanina ko pa napapansin yung teary-eyed mo, pero baka mali lang yung mata ko. Baka sa reflection lang ng screen. Baka sa reflection po, sister. Reflection lang. Kasi hindi ka naman Teary-eyed naiiyak. plus kinakabahan, sister. Ang ganda nga. Sige po. Thank you po, brother. Seminarian Mar. So, yung ayoko sana i-share. Pero, of course, si God yung nasa top list. And, pangalawa yung family. Then yung third, secret na yung sister. Ayun. Father Rector. Joke lang. Wag naman po. Joke lang. Kaibigan ko Joke sa lang. seminaryan. Yes po. Ang love language ko po, same din po kay ate, words of affirmation. So para sa akin, ang pagmamahal ay naipapakita din sa pamamagitan ng words of affirmation. So simple words like, proud ako sa'yo, kaya mo yan, salamat, mga ganun. Sobrang laking impact nito sa akin. And so, whenever nakakatanggap ako ng words ng ganun, mas nagkakaroon ako ng lakas ng loob, and mas naipapatuloy ko yung mga ginagawa. Can I have one more question? So thank you for the sharing. For the meantime, we will have a break. Okay lang. Time check. It's now 1:30. Hatod sa Indocag, Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. New Cobra Rice Energy Drink. Less sugar, less caffeine, kaya swabing energy. Hatid po sa atin ng RightMed. Dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The best deals, the best savings await you at the Metro Department Store Sidewalk Sale. March 14, 15, and 16. Up to 70% off on selected items. At the department store, get additional 10% off for MRC card members. MRC exclusive bargain treats. Save as much as 50% with a minimum purchase of 2,000 pesos at the department store. At this supermarket, exclusive to all MRC and MBC members. Free gift with purchase. See poster mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 213154 Series of 2025. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at tama ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Rasa sa imong mauwa, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Rasa sa imong mauwa. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na gusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, welcome back sa ating programang Usapang Bukasyon, ACI, tuwing Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Ipagpapatuloy natin ang ating talakayan tungkol sa episode 27, Love is More Than You Think. Hello. Teacher Am and Seminarian Marl, welcome back. What do you think is the most rewarding experience of loving and what is the most challenging part of loving? Anong pinaka-rewarding sa taong umiibig o nagmamahal? At ano naman yung pinaka-challenging part doon? Para po sa akin, in my experience po, sister, yung pinaka-rewarding na experience pag nagmamahal ako, ay yung nakikita kong masaya yung mga minamahal ko sa buhay, na kahit papano, napaparamdam ko sa kanila yung pagmamahal na yon, whether it is big or small, seen or unseen. Kahit basta alam ko na napapakita ko sa kanila yon with the most that I can do. Tapos, pag nakikita ko rin po na they are able to love kasi minahal ko sila. Yung ganun po, sister. Tapos, yung pinaka-challenging part, pag nagmamahal, kasi love is beautiful, but it also comes with pain and sacrifice.
Kaya mahirap po. Yan po para sa akin, yun po yung pinaka-challenging part ng pagmamahal. Sometimes, loving means letting go. And that's hard. And it's very painful. Kaya, yun po, sister. Pero kahit naman mahirap, magaan pa rin sa pakiramdam. Lalo na pag alam ko sa sarili ko na ginagawa ko yon dahil sa pagmamahal. Yun po. Okay, thank you. Brother? So, sa akin po, sister, pinaka-rewarding na part sa pagmamahal is yung nakikita mo yung mga taong minamahal mo na nag-grow dahil sa love na binibigay. And so dahil dun, parang it tells na parang love has the power to heal and of course to inspire and lalo-lalo na to bring meaning to life. And siguro yung, syempre, hindi madali ang love. Madami siyang challenges. So, ang pinaka-challenging part, siguro yung manatili and magpatawad kahit mahirap. So, kahit minsan, kahit anong pagmamahal ang ibigay, hindi ito na susuklian ng paraang inaasahan natin. So, it's not what we expect. So, minsan masasaktan tayo. So, yeah, nararanasan ko rin yan. And kahit may mga hindi pagkakaunawaan at may mga panahon na parang gusto nang sumuko. And parang I've realized na parang dahil doon, parang nasusubok ang tunay na pagmamahal. And kapag kaya nating magmahal na hindi tayo, hindi para lang sa sarili ko or para sa sarili natin, parang kundi dahil Pilipini nating maging tapat, mapagpatawad at mapagbigay. So parang I have seen this na parang sa klase ng pagmamahal na ibinibigay ni Jesus Cristo, parang isang pagmamahal na hindi lang nagmamahal kapag madali, kundi nagmamahal kahit mahirap. Yan lang. Listening to you, ang unang pumasok sa isip ko is vocation, na tinawag tayo ng Diyos para maging maligaya. So yon, it's an expression of His love because He loves us. Kaya nandito tayo ngayon sa bukasyon na ito. And then, totoo talaga na ang pagmamahal natin is just really a mirror, a reflection of God's love. No? Though imperfect it may be, pero siya yung modelo ng kung ano ang pagmamahal. And then, the challenge of sacrifice, na sometimes we really have to let go and let God. Kasi, wag lang tayo bumitiw. Kasi, nandiyan, we just really have to trust Him. Yun lang naman. Once we know of this love, mas madali din pong magtiwala. Kasi alam natin hindi tayo nunca pababayaan. Siya kayo mga minamahal natin. Okay, what's the greatest lesson you've learned about love or loving? Teacher. Mga ano dyan, hashtag. Sa ngayon po, yung pinaka-lesson ko na nakuha in loving sa punto ng buhay ko ngayon, ano po, sister, loving is giving your all, but knowing also your boundaries. Like, at saka, kailangan na pag nagmahal ako, I know kung sino o kung ano yung source ng pagmamahal na yon. Kasi, ngayon na adult na ako, minsan, na-feel ko na, nakakapagod yung ganun po, yung cost ng pagmamahal, minsan nakakapagod rin, at saka nakakaubos din paminsan-minsan. Pero nare-realize ko na kapag yung pagmamahal na yun ay galing o naka-anchor sa Diyos,
hindi po yun po yung nagiging source ng pagmamahal ko. So, kailangan din po na minsan kailangan ko i-remind yung sarili ko na bakit ko ba to ginagawa? Is it for love or may iba na bang, or is it for people pleasing? Kasi minsan nagpi-please din ako ng tao. Kaya yun din po. So, pinaka na-learn ko po na lesson ay huwag matakot magmahal at saka siguro na naka-anchor sa Diyos at galing sa Diyos yung pagmamahal na binibigay ko po, sister, para hindi ako maubos. Yeah. Okay. Brother? Thank you. Siguro, greatest lesson, natuto ako na ang tunay na pag-ibig ay hindi lang pakiramdam. It's about decision. So, madalas nating, of course, madalas kong iniisip na ang pagmamahal ay isang bagay na pakiramdam lang. It's about kilig, saya, excitement. But I've realized na ang pag-ibig ay more than that. It is decision. So, kasi ang feelings kasi nagbabago din. May mga araw na, punong-puno tayo ng pagmamahal sa isang tao. Pero may mga araw din na walang gana, pagod. So, love is dumadaan din sa mga pagsubok, sa tampuhan, hindi pagkakaintindihan. Pero kahit ganun, ang tunay na pag-ibig ay pumipili pa rin. So kahit sinasabing mahal kita, dapat hindi nakabase sa emotion. So dapat ito ay, for me, parang nakabase as commitment. So parang promise na patuloy na mamahalin isang tao or isang parang sublocation. So, kahit mahirap, kahit minsan gustong sumuko, parang yun, commitment, decision, parang laban. So, sa pamilya, sa kaibigan, sa bakasyon, kahit saan man ang buhay, sa buhay natin bilang mga anak ng Diyos. So, may mga pagkakataon din na tinatanong ko ang sarili ko, is it worth na magmahal? Parang ganon. So, lalo na kapag nasasaktan. So, pero dito natin siguro makikita ang totoong essence ng love. So, love is a daily choice. So, pinipili natin ang maging mabuti, maging matapat, at maging mapagpatawad. So, ang follow-up question yan sa napakaganda yung mga sagot at very realistic na mga sagot na yun talagang nararamdaman na isang nagmamahal, no? So, ito yung follow-up question and yan. Okay, go na tayo. Is there such a thing as loving too much? How do you balance loving others while also taking care of yourself? Sabi niya, murag na upos na ba? Sa Bisaya pa. Upos na. So, murag kailangan i-replenish. Naniniwala ba kayo dun sa sinasabing yung mga ganun, sobra-sobra ka kasing magmahal. Pagtira ka naman ng kahit konti para sa sarili mo. O yung mga ganun mga linya sa pelikula ba? Would you like to comment about it? And then, baka pwede nyo na rin pong isabay, how do you recognize when it's time to step back from your other loves to focus on the greater love? The greater love. Ayan. Bahala na kayo kung anong gusto nyo sagutin doon. Sige, si teacher. Pasensya na po, medyo maingay po yung background ko, sister. Okay lang. It's alright. Humanly speaking po, with my experience, minsan, may point din naman po yung kasabihan na yun, sister, na sobra-sobra ka kasing magmahal, magtira ka naman ng konti para sa sarili mo. Pero, hindi naman po yung magiging madamot ako sa pagmamahal. Pero, minsan, kailangan ding mag-step back at saka punan muna yung sarili, alagaan muna yung sarili, self-care po. Yun po, kasi I cannot give what I do not have. So,
kinabahan si Jared. Kaya minsan po, sa sobrang pagbibigay ko, nakakalimutan ko na rin yung sarili ko, yung kasiyahan ko, yung value. So, humanly speaking, opo. Pero yung sinabi ko po kanina, pag yung pagmamahal ay nakaangkla sa Diyos o galing sa Diyos, hindi naman tayo matatakot na magmahal ng buo. Kasi siya naman po yung pupuno kapag tayo ay nauubos. Kapag ako ay nauubos, siya naman po yung nagpupuno. Kasi galing po sa kanya yung pagmamahal na yon. Kaya minsan, kailangan talaga tanungin yung sarili kung siguro yung tanong ay hindi sobra ba ako nagmahal, kundi tama ba yung paraan ng pagmamahal ko. Yun po, sister. Pero medyo mahirap yun sagutin personally. Pero yun po, sister, yung para sa akin based sa mga experience ko po ngayon, sister. What if the greater love is the one asking? What if the greater love? Hindi ko pa pala. Ay, opo. Di po yun nasagot, sister. Opo. So, when do I know when it's time to step back? So, minsan, yung pagmamahal ko sa tao, sa mga taong mahal ko, it's time to step back para sa greater love. Yun po yung tanong, sister, no? Hindi naman po yun nangangahulugan siguro na sumuko or hindi ko na mahalin yung mga taong mahal ko. Pero, it's time to step back kung yung pagmamahal ko na yon ay na para sa akin kung nakakahadlang na sa aking relasyon o sa pagunlad ng relasyon ko sa Diyos o sa para sa greater love, yung ano yung gagawin mo. So kung nakakahadlang na yung pagmamahal na yon, siguro kailangan na mag-step back para magkaroon po ng espasyo sa mas malaking pagmamahal, yung pagmamahal po sa Diyos. Pero very hard. Kailangan po talaga ng grasya ng Diyos. Yeah. Pero yun po, sister. Hindi kaya ng tao to. Kailangan natin ng grasya. Yeah. Yeah. Okay. Si brother, third year na to. So, honestly speaking, yeah. Sobrang magmahal. So, nawawala na ng para sa sarili. So, minsan sa sobrang pagbuhos natin ng pagmamahal sa iba, parang feels like na nakakalimutan natin yung kakalimutan kong mahalin na rin ang aking sarili. And siguro I realized na parang hindi naman selfish na magpahinga at alagaan ang sarili. Siguro paano natin i-balance? Parang ganun yung question na yung dapat bang matuto ako na maging nagmamahal na hindi nauubos, parang yun. Dapat matuto akong magbigay ng hindi nauubos. So hindi natin kailangang ibigay lahat, parang to the point na wala nang matitira. So kahit papano, kapag nagmamahal, dapat hindi nauubos ang sarili. And the next question po, na parang, how do we know when to step back for a greater love? So paano natin malalaman yun? So when I feel like na may mga tao or bagay or pangarap na nagiging hadlang sa relasyon kay God, so baka ito yung sign na parang kailangan ko mag-reflect. So parang hindi ibig sabihin na kailangan kong talikuran ng lahat, but parang kailangan kong tanungin ang sarili ko, sino nga ba talaga ang una sa buhay ko? So in the end, siguro ang pinaka-greater na pagmamahal na pwede kong piliin ay pagmamahal natin sa Diyos. And we know na siya lang ang pagmamahal na hindi mawawala, hindi magbabago, at
course, hindi tayo iiwanan. Yeah. Hopefully we will have an episode also about discernment. But after the last question that Sister Jessie will be giving, we just allow Teacher Am to just say goodbye. Mag-disappear na lang siya kasi meron pa siyang parte sa isang meeting at 2 o'clock. So she has to leave, but I guess she has to answer the final question Yes. first. Sige, so ang bilis ng oras, it's time to say goodbye again. But before that, we will ask your parting message to your fellow youth searching for love, trying to find God, and seeking meaning and purpose in their lives. So your parting message to our youth. Si Teacher Am muna. Sige, Teacher Am. Sige po. Para po sa lahat ng mga kabataan katulad ko, wag pong matakot magmahal. Magmahal lang ng magmahal. Be it in the family or kung sa special someone, but of course with limitations, and sa mga kaibigan, kasi wala namang pagmamahal na nasasayang. Walang pagmamahal na nasasayang. Tsaka kailangang mahalin din yung sarili para makapagbigay pa ng pagmamahal sa iba. At tsaka patuloy tayong magdasal na makapag-step back kung nafe-feel nyo na tinatawag kayo sa pagmamahal na mas malalim at mas makabuluhan. Tugunan or mag-answer sa tawag na yon with full of love. At saka din pala, kilalanin kung sino yung minamahal mo, kung sino yung pinanggagalingan ng pagmamahal na yon para magkaroon tayo ng pananalig, trust, so that we can fully respond with love. Pero siguro advice ko din yun sa sarili yon para sa ating lahat. Tsaka magdasal lang ng magdasal na magiging mas mapagmahal sa pamilya, sa kapwa at sa Diyos, sa sarili. Thank you po. Okay, salamat Am. So, bye-bye. Gusto pa sana kita ipa-TikTok. Naalala mo yung Bye TikTok po. natin? Huwag matakot magmahal, minahal ka niyang tunay. Shout Napadayon out po, sa pagigugma. sister. Ay. Sige, sige. Shout out. Shout out muna. Sige. Sige na po. Hihirit na din sa Shana. Sige. Shout out po sa mga colleagues ko po dito sa opisina. Gusto po nila manood ng episode, sister. Yes. Shout out po sa kanila. At saka shout out po kay Ma'am Ivy. Birthday niya po ngayon. Oy, happy birthday. Happy birthday. Thank you po, sister. Regards dyan sa mga ka-office. Opo, thank you sa po. mga teachers. Good luck. All the best. Sige. Bye-bye, Thank Teacher you. Am. Bye po. Thank you po. Bye-bye. Sige. Seminarian, ikaw na po. Si brother. Brother Marl. Sige po. So, at the end of the day, Saan si Brother like Marl? our episode, na love is more than you think. So, indeed, love is more than we think. So, love is action, commitment, and sacrifice. So, love is choosing to stay and to understand and to give even when it's hard. So, siguro the best way to understand love is tingnan natin yung pagmamahal ng Diyos sa atin. Parang ganun. That's the greater love. So, one thing na challenge sa akin and to all of us, na to love with sincerity, to love with patience, and to love the way God loves. So, yun lang po, sister. Thank you, brother. Bro, thank you. Oo. Thank you very Thank you much po. for your availability. Oo. Ang bilis-bilis mo rin nagsabi ng yes sa amin. Thank you very much. Very Thank good. you po. Very good. Yeah. Bago tayo magtapos, gusto namin sana isama, i-include sa usapang pagmamahal, pag-ibig, ang pagmamahal sa inang bayan. Ironically, from my experience, yung mas malalim na pagmamahal sa bayan at mas na-appreciate ko ang pagiging Pinoy ko, isang Pilipino, ay nangyari nung nanirahan ako sa ibang bansa. In the same manner, feeling ko rin mas kakaiba yung impact sa akin ng pagunita ng
39th anibersaryo ng EDSA, People Power Revolution, this year, no? Nung ito ay ginawang working holiday. Nung dati kasi, okay, regular non-working holiday, given na yan. So parang gano'n, no? Minsan kasi, at doon ko na-realize na pinsan pag nawawala, mas nakikita yung kahalagahan nito. So yon. Totoo po ang EDSA Power Revolution noong 1986. Naging very emotional ako nung February 25. Ang lakas ng impact of remembering, ang kahalagahan ng paggunita sa mga araw na yon, at yung kahalagahan ng pagpasa nito sa susunod na henerasyon. Feel na feel ko yon. Kasi nasa kolehiyo na po ako nung mga panahong yon. And then, alala ko ang tensyon at ang jubilation, ang after, no? Ang laking fiesta na ang nangyari sa buong Pilipinas. Others call it magical. Others call it epic. I call it miracle. Milagro po. It would not be possible only for human efforts. Imposibleng human efforts lang yun. There's this divine intervention at its strongest. Si dating Pangulong Fidel Ramos, one of the key players ng EDSA po, he also attributed, sabi niya, divine intervention, and I agree to that. It was very palpable. Yun. Totoo po ang himala para sa akin, no? Isang malaking milagro po ang change of hearts of people, especially the soldiers who defected, the newfound collective courage, solidarity, the deep faith, the light, the wisdom of the late Cardinal Sin. Sa akin, himala yon, kasi only God can change hearts. And of course, most importantly, the presence of the Blessed Mother sa mga panahong yon, no? Yung mga rosaryo, lahat yon. And then makikita mo talaga na in unity there is strength, transcending religion, social classes, etc. Tapos may nangyari na nag-attempt na mag-tear gas, tapos yung hangin bumaliktad. So yung tear gas napunta dun sa mga nag-tear gas instead na yung object ng iti-tear gas. So all this, sa tingin ko, really milagro, no? Unarmed civilians protecting the soldiers. Tapos hinarang ang tangke ng mga bare hands ng mga tao with flowers, with bread, with rosaries, etc., etc. Ang dami pang pwedeng sabihin. But allow me to say this. Iisa lang po ang ating inang bayang sinilangan. So, ipakita natin ang ating pagmamahal, ang ating malasakit sa ating inang bayan. Makialam, makilahok, maging bahagi ng pagbabago. At sa mga kabataan, shift ako ng konti. At sa mga kabataan, makinig sana kayo deep within you. Baka may sinasabi si Lord sa inyo, huwag matakot tumugon, walang imposible sa Diyos. Ang nangyari sa EDSA ay klarong testimonyo, solido testimonyo na walang imposible sa Diyos. Manalig lang, He is the greater love. Our many other loves will come to its proper order, proper place, if you follow our heart and choose the greater love, who is God Himself. Yan. Okay, salamat Sister Net at sa ating mga sharer ngayong hapon na ito. It has been enriching. Salamat sa inyo again. Please message us in the comment section of DCGB News Online, Usapang Bukasyon, ACI, or at our FB Messenger or at ACI Vocation Field, or you may subscribe also to our YouTube channel, ACI Vocation, or better still, visit us at Santa Rafaela Maria Students Home in Sagpon, Daraga, Albay. Muli po kaming nagpapasalamat sa inyong lahat na sumusubaybay sa programang Usapang Bukasyon ACI bawat Biyernes ng hapon, 1:00 hanggang 2:00 sa radio station ng DCGB News Online. Salamat sa ating mga bisita ngayon, sina Teacher Am and Seminarian Marl Luel. Okay. So, at ang inyong lingkod, Sister Jessie and Sister Net. Salamat po at hanggang sa muli. See you next Friday.